Gagawa tayo ng roast pork, mga kabarangay. Ayan, tinusok-tusok muna natin sa tinidor ang ating pork, luwin, pork luwin, para medyo pag minarinid natin, pumasok po yung lasa. Ayan, siyempre tinanggalan na rin natin yan ng balat. So gagawa po tayo ng pork marination niya, para pang marinid niya. Ayan, tuyo, lagay tayo ng tuyo at kunting suka para matibay, para hindi agad na sisira ang ating niluluto. At may laurel na rin. Ayan, at sibuyas at bawang. Ayan, parang gumawa lang po tayo ng adobo doon sa ating marinade. Ayan, siyempre maraming paminta at 2 kutsarang asukal, mga kabarangay, para medyo manamis-tamis. Ayan, additional po tayo ng kunting soy sauce. Ganyan lang po ang aking pagmarinate ng aking roast pork, mga kabarangay. Ayan, so mix lang po natin. Saka po natin ibabad ang ating pork luwin. Pwede namang 24 hours natin, 12 hours natin ibabad yan, pwede 2 oras. So depende sa paggamit ito sa akin, saglit lang ito, mga 1 oras ko lang minarinate. Ano lang po natin, tusukin lang po natin ng tinidor or kutsa o ano, kutsilyo, para manunod po yung ano, yung lasa, para na rin ano, lumambot. So ayan, additional tayo ng kutin tubig para talaga siya lumambot. Ayan, para lang tayo nagluto ng adobo na hindi ginisa. Ayan, tusok ko siya ulit para sigurado na sa ilalim talagang lutong-luto siya pag kinuha natin. Ayan, huwag po natin mamadaliin ang ating roast pork. Nahirapan ako magbanggit ng roast pork. Ayan, kaya pa lang natin. So after mga 30 minutes siguro, ayan, medyo natuyo na siya. Ayan, hanguin na po natin. So naglagay tayo ng harina sa isang ano, ikukot lang natin siya sa isang harina, sa harina ang ating pinalambot na roast pork luwin. Ayan, so ayan, lasang-lasa na yan. Ayan, sa mga nagtatanong kung ilang kilo nga pala ito, may 1 kilo lang ito, mga kabarangay. Po siya, ano, may 1 kilo lang po itong baboy, mga 1.1 lang siguro yata itong binili itong ilaw. Ayan, so kinut lang natin sa harina para pag pinirito natin may lutong din siya, at saka para ano, hindi siya dumidikit doon sa, hindi siya puputok, hindi didikit doon sa ating mantika. Ayan, so nagpainit na tayo ng mantika, dito natin ipiprito ang ating roast pork na kabarangay. Ang roast pork na ito ay mabinta sa mga restaurant, at masarap to panghanda, lalo ngayong Pasko. Handa paghanda natin, Pasko, New Year, birthday, kasal, anniversary. Ayan, mga catering, yan, pwedeng i-apply yan ang ating pinagmamalaking roast pork na kahit walang oven ay pwede tayong gumawa ng roast pork na masarap. So kasi ang kalimitan sa iba, pag sinabing roast pork, naka-oven or kaya naka ano, luto sa lechon. Lutuin lang po natin para medyo may crispy siya. So ayan nga, naprito na po natin ang ating pork luwin. So nagprepare na po tayo ng mushroom chop, yung mushroom chop tsaka yung cream of mushroom. Ayan, yan ang mga preparation natin, na ingredients natin doon sa ating roast pork. Siyempre, ang ginamit natin ay ang ating butter. Ayan. Dairy cream yan. Siyempre, nag-isa rin tayo ng bawang. Ayan, bawang. At sibuyas. Ayan, sibuyas at bawang pala, mga kabarangay. Isa-isa lang po natin ang maayos para naman maging tumalab yung ano. So sinabay ko na yung panghuli, yung ano, cream of mushroom, para doon na rin siya matunaw doon sa butter, tapos sabay tubig na. So hindi na natin kailangan ito maglagay ng cornstarch, kasi yung cream of mushroom ay talagang ano na, parang pampalapot na rin po siya. Yan, pampalapot na po na rin po siya. Tsaka may lasa na yan. Eh hindi na tayo nag-additional dito ng panimpla, dahil doon pala sa roast pork, ano na, may lasa na. So yung pinaglutuan natin kanina, nahaluan natin ng konting ano,
sauce doon sa pinaglutuan natin ng ating baboy. Para yun na yung pinakapanimpla natin. Ayan. Luluin lang po natin at pakuluin ng maayos. Ayan. Ayan, lagyan na po natin ating mushroom chop. At additional na rin po tayo ng ibap milk. Ayan, carnation ibap or anong klaseng ibap, basta ibap milk. Ayan, para maging parang white sauce na siya. So ganyan lang po mga kabarangay aking roast pork na hindi na kailangan i-oven. At syempre para maganda ang settings natin, setup natin, iwain natin siya na medyo palapad. Yan. Shout out na pala sa aking mga subscriber dyan. Maraming salamat sa inyo. At sa lahat ng mga OFW na nanonood sa akin, maraming salamat sa inyo. At sa mga nagpadala sa akin ng star, maraming salamat sa inyo dahil ito ay malaking tulong po sa inyong kusinero ng barangay. Maraming pong salamat. So ayan po, makahiwa na po ang ating roast pork. So prepare na po siya sa ating plato. Ayan. Saka natin ibuhos po ngayon ang ating sauce. So ganyan lang po ang ating roast pork na hindi na kailangan ng oven mga kaparangay. Napakadali, napakasimple at abot kaya ng kayang-kaya natin gawin kahit na sa bahay lang tayo. Parang kumain na rin tayo sa isang sikat na restaurant. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat. At thank you very much po sa inyo. Saan man tayo naroon. Ayan, napakasarap po ng ating roast pork. Pinikman ko na po. Sureful po ang lasa. At malambot. Salamat.